Okay, let's talk about the drugs for epilepsy. This is chapter 12, but I don't think it's chapter 12 sa Katzong. Maybe sa Lippincott, it's chapter 12. So, mo ni siya ang napasunod na siya. Kasi nagbasa ko og Katzong kagainang buntag. Medyo naan na siya sa likod na part. Okay, let's talk about epilepsy class. What do you know about epilepsy? What do you know? Or have you seen a person having epilepsy? What have you observed? Magkirig, John. Magkirig-kirig, John. Bula-bula ang baba. Yeah, kurog-kurog sila. Pero have you seen, as in, kamo mismo personally, nakakita mo na ang person nag-epilepsy sa inyong atubangan? Yeah, classmate. So, bata ang nag-epilepsy. Okay. Sige. So ako, I have seen that also. I guess I have shared that sa inyo ha. Ako pong estudyante sa pharmacy, but I think that was year 2014 if I'm not mistaken. So it was on my class sa Pharm Chem 1. The first day of class nag-seizure siya. But let's differentiate epilepsy from seizure or unsa pa ng mga ubang klaseng mga conditions na associated with this one. So pag maingon mo epilepsy class, it's actually a neurologic disorder. Actually, it's second according to Katzong, it's second now. Kasi sa Lippincott, it's the third one after cerebrovascular or the stroke and Alzheimer's disease. But this time, I think it's the second na most common na neurologic disorder. So when you say epilepsy, it's actually a symptom, a heterogeneous symptom complex na it is characterized by recurrent seizures. So kapag paulit-ulit na ang seizure, and take note of the word unknown, the cause is unknown, bakit siya nagkakaroon ng pabalik-balik, paulit-ulit na seizure, ang tawag dyan, epilepsy. So dili tanang naga-seizure class na ay epilepsy ha. I hope makorrect na siya na thinking, makorrect na siya na information sa inyo ha, na it doesn't mean naga-seizure epilepsy na siya agad-agad. Before na siya matawag na epilepsy, again, the first requirement, there will be a recurrent na seizure, paulit-ulit, pabalik-balik. And number 2, the cause is unknown. Bakit siya nagkaroon ng paulit-ulit na seizure? Okay? Okay. Sa mga person nga naga-seizure class or naga-epilepsy, you really have to put something inside the mouth to avoid na makagat ang tongue. Pero i-correct po nato na siya na it should not be kutsara na ibutang inside. Kasi ang kutsara is a hard one and nagagahi mangud na ang ilahang jaw. So it can cause na basig matanggal ang ngipon class sa ato ang pasyente. So pwede na siya class towel, a handkerchief, pwede na siya ibutang inside. Pero not really with those hard na mga gamit. Yeah, baga na tela, mga towel, anak. Yeah, increase na temperature can also trigger seizures, especially sa mga bata. 'Di ba pag naga-convulsion sila. So later we will also define what convulsion is. So again, next time, if you see a person having seizure, do not forget to place something inside to avoid na mabite niya yung tongue, but please dili itong mga hard objects. So what is seizure class? Kasi recurrent seizure will become epilepsy. So unsa ang seizure? It's actually a dysfunction sa brain
wherein there is abnormal discharge, where there is repetitive firing. Ang ato ang ano man god, ang ato ang brain na atay ginatawag og impulse, naga-carry na siya og message in the form of impulse. Ang problema sa person nga na ay seizure, there will be repetitive firing of the brain or abnormal firing, very active ang neuron sa tao nga na ay seizure. Very active sa paghatag og message or paghatag og impulse or discharge. So mao na siya nga, since paspas na kaayo ang firing sa neuron, wala na kabalo ang lawas kung mag-unsa siya. Mao na nga naay mga ma-experience sa body ang person nga naay seizure. Okay? Yes, mataas na lagnat can actually cause that, or it can cause convulsion. So what will be the result of the abnormal firing of the neurons sa brain? So the person may experience loss of consciousness. So naay mga persons na naga-seizure sila, mawalaan sila og malay. And then there will be abnormal movements. Kasi again, dili nakasabot ang body kung mag-unsa siya because of the abnormal firing sa brain. Remember, our control center sa atong tibuak lawas kay ang brain. And nagkaroon og dysfunction. So there will be abnormal movements. And then there will be atypical or odd behaviors. So later also, as we discuss the different types of seizure, we will know what are those atypical or odd behaviors na ma-experience sa person. And number 4, there will be distorted perceptions. So the distorted perceptions is also nakadepende siya on the types of seizure na ma-experience sa person. So daghan kay tag klase-klaseng seizure class. So what are the causes? Mao ni siya ang mga causes nganong magkaroon og dysfunction sa brain or magkaroon og abnormal firing sa brain. So number 1, we have infection. So this is common sa mga bata. If they have infection, and then they will have a very high temperature, body temperature, mag-fever sila. That will cause the abnormal firing sa brain. So tama pud na siya nga pag taas na kaayo ang imuhang lagnat, pwede pud siya mauwi into seizure. And then we also have neoplasm. When you say neoplasm, that's the growth of tumor sa brain mismo, sa brain mismo, that can also trigger abnormal firing sa mga neurons. And then we also have head injury. So katong akong gi-share sa inyo na student nako nga nag-seizure sa ako ang klase. So the seizure is actually due to head injury. Kasi na-disgrasya siya, motor accident, and then pagka-aksidente niya na nabagok ang iyahang ulo, and then from that time nagkaroon na siya og seizure. So nanay nag-abnormal firing na ang iyahang brain due to injury. And then there are people class na jud siya, kanang naa jud siya sa family, naa sa ilahang genetic makeup, na naa sila'y sakit for this, na naa sila'y seizure. And then there are also people na gipanganak sila, though dili siya hereditary, but naay gene defect. So naay depekto ang iyahang genes pag anak pa lang, and ang epekto ana is naa siya'y seizure. And then another one, there will be electrolyte imbalance. Kasi class, the firing of the neurons is actually dependent sa movement of the ions in the body. So especially sodium and then potassium. We also have the calcium. Now, if the person has electrolyte imbalance, example in the case of having diarrhea, it can also lead to seizure. And then others na mga seizures will be caused by drug abuse. Kasi remember, ang mga drugs na mostly gina-abuse are those drugs na naay effect on the central nervous system. So leading to abnormalities sa brain. And
We have also abrupt withdrawal from the alcohol. So this is actually experienced by a person who is a chronic alcohol user, and then bigla-bigla siyang mag-stop from drinking alcohol. So mahulog ni siya og kanang withdrawal symptom niya na mag-seizure siya. Kasi na-dependent na kasi ang iyahang body sa alcohol, and biglang nawala sa iyahang system kay gikalit og stop. So magkaroon pud og abnormal firing sa brain or sa neurons ani. So isa na siya ka withdrawal symptom ang seizure. That is why if you have kanang relatives or someone nga kailan ninyo na chronic alcohol user, if they really want to stop drinking, then you have to advise them not to stop it abruptly, but they have to do it gradually. Huh? Yeah, that is also the true sa mga drug users. Kana mga drug addict na, especially the methamphetamine, the shabu, if they stop it abruptly, they will also have withdrawal symptoms, and one of those symptoms is ang seizure. So mag-seizure po na sila. That's why class, if a drug addict is confined to a rehabilitory center, medyo may kamahalan no ang pagparehab, kasi daghan og reasons nga nung mahal, pero isa din ha is inside the rehab center they will be given also with the drug. Tagaan gihapon sila og drug kasi di man na pwede nga ipastop sila agad-agad. So mo na siya class, daatay mga pharmacist na working inside an institution, mga rehab, kay sila ang nag-control sa mga drugs dito. So daghan dito og mga prohibited drugs, and kailangan to siya ihatag sa patient kasi again mag-withdrawal symptoms sila. So ang ginahimo sa inside sa rehab, iano lang siya, ihatag sila, tapos as time goes by gina-taper ang dose, ginababa ang dose hangtod sa maanad ang ilahang body na wala na sila drug inside. That's the time na matawag sila og clean na from the drug. Okay? Yeah. That is also true. Basta mga cases sa addiction class, dili nimo sila pwede ipastop. Even nicotine, even cigarette smoking, dili nimo sila pwede ipastop kasi they will have withdrawal symptoms and they will really suffer. So they will really suffer from the symptoms sa ilahang pag-withdraw to whatever addiction they have. Okay? So kailangan na siya i-taper ang dose. So kung in the case sa sigarilyo, if kaya niya muubos og duha ka, kasi tawagan na, duha ka kaham na sigarilyo sa isa ka adlaw, pag mag-stop na siya, kailangan i-taper. Sa sunod kay isa na lang ka box, half na lang, and then 1/4 na lang, hangtod sa maanad iyahang body na wala na sigarilyo. Okay? Questions about the causes of our seizure? Wala. So when you say convulsion class, it occurs when a person's body shake rapidly and uncontrollably. Ano ni sila? Kani sila epilepsy, seizure, and convulsion. They are three different things, but they are interconnected with each other. So if we summarize it, when you say epilepsy, kailangan na ay recurrent seizure before siya matawag na epilepsy. And kailangan unknown ang cause. Nga nung magsigig siya ulit-ulit na seizure. And then number 2, pag seizure gani ang tawag, it means there is abnormal firing of the neurons in the brain. And then ang convulsion is actually more on the result of a seizure. Pag nag-abnormal firing na ang brain, pwedeng mag-result into convulsion, wherein that's the time you can see na magkirig-kirig na ang person. Convulsion na ang tawag ato.
Again, there will be shaking of the body sa person, and it's rapid and uncontrollable. So sa convulsion, there will be muscle contraction, and then there will be relaxation, and then ano na siya, repeat. So magsige siya ulit-ulit. Mo relax, mo contract, mo relax, mo contract na sad. That is what you call convulsion. And this is most likely a result of the seizure sa brain wherein there is an abnormal firing sa neurons. Okay? Questions before ta mag-discuss o classification sa atuang seizure. Dahan ta kayo klaseng seizure class. Ang seizure is not just kanang inyuhang ginaingon nga kirig-kirig ha. Dili lang na siya taman dinha. Okay? So unsa atong mga classification sa seizures, natay ginatawag og partial seizure, and then under sa partial seizure natay tatlo ka klase: the simple partial, the complex partial, and the partial seizures secondarily generalized. So tulo na sila kabuok ang under sa partial na seizure. But actually the most common seizures are actually the generalized seizure. So natay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Natay 6 types of seizures under the generalized ones, and the most common one here is the generalized tonic-clonic seizure, or this is what we call the grand mal seizure. Mani inyuhang ginaingon og kanang nagkirig-kirig. So ang kanang nagkirig-kirig na inyong ginaingon again, ang tawag ana grand mal or generalized tonic-clonic seizure. And then we also have the absence seizure. Again, it's absence, not absence. Absence seizure, or we call this petit mal. And then we have tonic, atonic, clonic, and myoclonic. And for kids, we have the so-called infantile spasm. I mean for infants. So how do we differentiate them? Let's start with the partial seizures. When you say partial seizures, gitawag siyang partial kasi ang part sa brain nga nagkaroon og dysfunction or nagkaroon og abnormal firing is malocate nimo siya na ay localized onset na kung sa right part lang sa brain, dinha lang ang naay abnormal firing, or kung sa left side lang po siya nagkaroon og abnormal firing. So that's partial kasi dili tibuok brain ang nagkaroon og dysfunction. So kung partial seizure class, ma-pinpoint kung asa dapit sa brain nag-start ang attack. Okay? So pwede siya mababalaan siya kung what part of the brain, either by clinical observation kasi kung unsa ang iyahang signs and symptoms sa body, mabalaan man kung what part of the brain control that one. So mabalaan siya either by clinical observation or pwede po EEG. EEG hakon sa brain. Pag ECG, you know ECG, right? Electrocardiogram, it's for the heart. Kani EEG, kaning diri ibutang, tapos parehas man siya sa heart kanang prog lifeline ana. We call that electroencephalographic recording. So again, inyong tandaan, ang partial seizure, pinpoint nato where the attack begins. So naay specific part sa brain kung asa na apektuhan. So, di ba tulo ka klase ato ang simple partial seizure. The first one is the partial seizure. The first one is the simple partial seizure, wherein this one is the least complicated among the types of seizures. And naay part sa brain nga nag-abnormal firing pero minimal ang spread. Meaning kung dinha lang siya, diha lang jud ang abnormal firing. Kasi naiuban seizure class na ma-pinpoint kung asa nag-start, ang problema nag-spread siya sa uban part sa brain. Therefore, since na-specific lang na part sa brain ang origin aning seizure, normal ang consciousness sa patient, or dili siya mawad-an og malay. So unsa lang ang ma-experience sa patient nga naay simple partial seizure. There will be sudden onset of clonic jerking. Mag-jerk lang ang mga extremities like ang kamot or ang tiil.
and it will last for a minute or a minute and a half, so 60 to 90 seconds. And then after na magkaroon og jerking ang kamot or ang tiil or other parts sa body, weakness will follow. So naay part sa brain nga nag-abnormal firing, tapos ang naapektuhan kay ang either ang kamot or ang tiil. Pero aware ang person nga nag-seizure siya kasi dili man siya mawad-an og awareness, di siya mawad-an og consciousness. Ang pagkahuman lang, one minute lang ang jerking, pero after dugay kaayo siya mawad-an og kusog. Okay? So mao ni siya ang mga pwede experience sa person having simple partial seizure. So, depende kung unsang part sa brain ha. Take note of this part sa brain. We have the post-central gyrus, central sulcus, and the pre-central gyrus of the brain. And each part there is kanang mauna siya ang naga-control sa movement of the following. So this part controls the face. So if dinhi nga part class nagkaroon og abnormal firing, then sa face pud makit-an ang seizure. So there will be grimacing. So ang nawong class ang magkaroon og kanang mukalit og contract. So either ma-close niya ang eyes tapos mo-contract ang either side of the face. Okay? And then, if this part just above the face, this is responsible sa pag-control sa arm movements. So, pwede magkaroon og tonic-clonic movements sa upper or lower limb. Ang kamot ang magkaroon og jerking. And then, for the pwede po siya kung dili siya jerking, magkaroon lang siya tingling of contralateral limb. Pwede po siya sa face or sa other side of the body. Murag ginatusok-tusok. And then, pwede po sa trunk, pwede po sa legs. So, depende siya class kung asa nga part ang naapektuhan. So, pwede po including din sa face ang visuals. So usahay na amang ni aura ang aura ang partial seizure na before sila magkaroon og mga jerking na asa sila makit-an na mga lights, or kung naay mga scotomas, when you say scotomas kanang magkaroon og distortion ang kanang iyahang vision gani. So example nagtan-aw ko straight, makita-an ako ang ginatanaw straight pero ang paligid kay distorted na siya. Or pwede po maapektuhan ang hearing niya, so pwede siya magkaroon og aura wherein makadungog siya lain-laing mga noise before the jerking. Now, since this part of the brain also naapod siya yung mga autonomic na mga effects. So, mao na nga, aside aning mga movements sa body, there will be sweating, flushing, or mga epigastric sensation. So take note na conscious ang patient sa simple partial seizures, nagkaroon lang og mga muscle movements sa kung asang part ang naapektuhan. So pag i-test siya sa EEG, electroencephalogram, kani ang mahimong reading. So naay repetitive sharp waves over the right central region. So mag-ulit-ulit ang waves. Later i-discuss natin sa mga sa kakanaog man na sila. Okay? Questions about the simple partial seizure class? Napako estudyante, natug na mo. We're here, Char. Kanara bang class? Kanang padong nagog ka matulog, tapos kanang mura kag magdamgo nga nahulog kani mo kalit kag jerk kalit imuhang tiil, di ba? Kanang mura kag manipa, that's muscle jerking. It's one type of seizure, but it's not really kanang life-threatening. So kita class, kita tanan naka-experience na mag-seizure sa tuang lifetime. No?
naka-experience na ta. Kanang pag-start pa lang sa sleep, it's one type of seizure. Hiccup also is one type of seizure class. Kanang magsidok ka, it's one type of seizure also. So kitang tanan nakatry na mag-seizure sa ato ang life. Okay? Mura siya mahulog kay mag-muscle jerking man ka. Yung palit og contract imuhang muscle. Pero later discuss na to kung naunsa na siya. Okay, so after sa simple partial seizure, we also have here the complex partial seizure. Partial seizure gihapon siya kasi there is still localized onset. Na ay part sa brain kung asa mag-start ang abnormal firing or ang discharge. Pero ang problema sa complex partial seizure, mag-spread siya. So unlike the simple partial na, kung asa ang onset, diha lang siya. Ang sa complex partial, mag-start siya for example sa left, kaya lang mukalat manggod siya. So usually bilateral, kung start siya sa left, magkalat siya padulong sa right, and always siya naga-involve sa limbic system. That's the part of our brain that controls our emotions, our memory, and other endocrinologic functions. So, sa complex partial seizure, most of the time, mag-start siya sa isa ka temporal lobes, pwede siya sa frontal lobe, sa parietal lobe, kung asa man siya mag-start nga lobe, and then ang problem is mag-spread siya sa other part. So, mamagod na ang mga lobe sa brain na kanang susceptible for insults or mga injury, just like if you have infection or if you lack oxygen in the body. So if you lack oxygen in the body, class, the person may also experience seizure. So unsay mahitabo sa patient kapag naga-complex partial seizure siya? Na siya brief warning, mo na siyang ginatawag natong aura, either naa siya makita nga something na light or ma-distort ang iyang visuals or naa siya madunggan nga noise, and then followed by an alteration of consciousness. So sa simple partial, aware ang patient na naga-seizure siya, naga-jerk ang iyang mga muscles, but this time sa complex partial, since mukalat siya sa uban part sa brain, mawad-an og consciousness ang atuang patient. So there will be alteration of consciousness during which some patients stare, mukalit sila og kanang ka-stop lang, and then after that matumba na sila. So they will stagger and then ang uban mag-fall jud. And then there will be automatism. When you say automatism, mga na siya, mga muscle movements na dili nila makontrol. So pwede magkaroon ng lip smacking, magsigig ana-ana ang ilahang lips, there will be swallowing or fumbling, magsige na sila kanang pag na sila gina-roll na pill sa ilahang kamot nga mag-ana-ana ilahang kamot naga-tremor. Then there will be scratching. Kung wala man sila natumba, there will be walking about. So patient recovers after 30 to 120 seconds. So dali lang ang seizures class. O wala jud siya nag-last og dugay. But ang after effect niya ang dugay. Kay after niya magkirig-kirig, or after anang mga automatism nga ma-experience niya, kapoy siya pagkahuman, and it can last for several hours after the attack. So again, sa complex partial seizure, mag-originate ang discharge or ang abnormal firing to one of these lobes. So pwede sa frontal lobe, syempre frontal lobe dire. And then parietal lobe sa likod, pwede po sa occipital lobe or any lobes kung asa man siya mag-start. Okay? So there will be impairment of consciousness again, kay nag-spread ang discharge. So pwede there na ang patient na siya sa dreamy state nga murag nagmata man siya pero actually kanang dili siya conscious. So there will be blank or vacant expression. Ang uban kay mag-deja vu. Sa meaning sa deja vu, class? Kanang feeling nimo
Sa feeling nimo. Feeling nimo na hitabo na, no? Feeling nimo na damguhan nimo, feeling nimo na experience na nimo, or feeling nimo nahuman na ni siya niya ni balik. That's deja vu. Pero others will also experience jamais vu. Sa kalahian na nila. Ang kabaliktaran sa deja vu kay jamais vu. Ang deja vu kanang feeling nimo na experience na nimo niya, murag nibalik lang siya, murag nibalik siya, na experience na pud nimo siya usab. Pero ang jamais vu class is baliktad. Na kay ma-encounter nga actually na experience na nimo siya, pero feeling nimo wala pa. I hope na sabtan mo ninyo. Baliktad siya sa deja vu ha. Si deja vu, wala pa yun siya nahitabo, pero feeling nimo nahitabo na siya, so nagbalik siya. Si jamais vu, ang tinuod na experience na nimo siya, you are very familiar with that situation, pero pag under ka sa seizure, ano siya, kanang feeling nimo wa pa nimo na siya na experience, dili na nimo siya ma-recognize. Okay? So that's for the impairment of consciousness. Again, there will be auditory hallucinations, and there also be visual hallucinations. Manang aura ilahang ginatawag. And then there can also be olfactory hallucinations na sila'y masimhutan. Muna usahay ka ng nakoy makita niyo mag-seizure. Before siya mag-seizure kay na siya masimhutan like na bahog sunog, mga bad or mga unusual mga smell na sila lang ang nakasimhot. Okay? And then there will be psychomotor phenomena because of the abnormal firing. So mo na tong chewing movements or lip smacking, or magsige sila basa sa ilahang lips. And then mga automatisms like basta mga movements sa ilahang mga kamot nga dili mapuyo. Okay? So kung tanaw ng ilahang EEG, this is more complicated than the simple partial seizure. So there will be repetitive sharp waves over left temporal region. Okay? Kaning mga dinhi, mga regions ni siya sa brain. So tanawon na nila kung asa dapit ang abnormal. Okay? Na abnormal firing. Questions about the partial seizures? Ang katong ikatatlo class, tatlo nino, simple partial check na, complex partial check na pod. Kaning partial seizure secondarily generalized, ano ni siya? Magsugod siya og partial. Magsugod siya og partial, so na localized onset. Tapos mauwi siya into generalized seizure. Okay? So, unsa day ng generalized seizure? So, mao na ni siya ang types of seizures wherein there is no evidence of localized onset. Meaning, dili na to ma-point out which part of the brain has abnormal firing or na ay dysfunction. So, most of the time sa generalized seizure, ang problema kay ang tibuok brain. Okay? Ang problema kay ang tibuok brain sa patient. The most common and the most dramatic sa tanang klaseng seizure is the generalized tonic-clonic seizure or the grand mal. So ang patient ani nganong dramatic siya kasi there will be tonic rigidity, mukalit og panggahi ang patient, mukalit og panggahi ang kamot ug ang iyang tiil. There is tonic rigidity of all extremities, and then followed by 15 to 30 seconds na tremor. Okay? Tapos na ay interruption in between by tonus na relaxation. Mugahi siya, tapos after niya banggahi, magkirig-kirig na siya, niya mo extend na ang iyahang mga muscles just like this. So this will be the tonic phase. Muna siya nga generalized tonic-clonic. Wait lang, low ba? Adjust lang ha. Ayan. So, muna siya ang tonic phase class. This will be the time na mugahi ang ato ang patient. Tapos, after 15 to 30 seconds, magsugod na siya og kirig. That's the clonic phase. Na magkaroon na og muscular
contractions. Muna itong ingon nga kailangan butangan o something sa baba kasi apil na diri manggahi man na iyahang jaw. So basig mapakan niya iyahang dila. Okay? So after the relaxation phase, as the relaxation phase becomes longer, the attack enters the clonic phase. So ang clonic phase karon massive jerking na siya, kanang magkirig-kirig na siya. About 60 to 120 seconds. So, for a minute or two, magkirig-kirig ang patient. So, tongue or cheek may be bitten and there will be urinary incontinence. So, that is common sa person nga naga-seizure, nga makaihi after. So, take note of this. Sa tonic phase, mo ni ang time nga nanggahi sila. So there will be cyanosis, mublu ang patient. There will be epileptic cry, makakita gawas na ilahang luha. So there will be generalized stiffening of the body and the limbs and then mag-arc na ilahang lawas. So gahi sila pero nag-arc ang ilahang lawas and there will be urinary incontinence. Makaihi sila. Tapos, after that, mag-tonus relaxation na siya. Mo relax ang ilang body. Pero after relaxation, mo sugod siya sa iyahang clonic phase. Mo na nga very dramatic niya siya nga type sa seizure. So, mo na siya ang katong mag-jerk na ang mga limbs, magkirig-kirig na. Even the body and the head. There will be eye blinking. Cyanosis gihapon, mag-blue gihapon sila. And then, mo na siya ang ginaingon ninyo kagaya ng bula-bula ilahang baba. There is salivary frothing. Tapos after that, pag mahuman na iyahang seizure, there will be post-ictal confusional fatigue. So, mawad-an na siya og kusog and wa na siya kabaloon sa nahitabo. Muna nga confusional fatigue. Okay? Very dramatic type of seizure. Nun si buhaton, na-question ko ganun, si buhaton pag ang person na ay seizure. Actually, pasagdan lang nimo siya nga magkirig-kirig as long as ma-secure nimo ang iyang head nga dili mabagok. Okay? So kung matumba siya, as long as kanang dili lang gid mabagok iyahang ulo, tapos kung magsugod na iyahang tonic o clonic phase, pasagdan lang nimo siya. Butangan lang nimo og towel ang iyahang baba para dili niya mapaak ang iyahang dila or ang iyahang cheek. And then, muhunong lang ang seizure afterwards. Okay? Maabot lang siya diri sa post-ictal confusional stage. Mawadan lang yun siya og kusog. Okay? Questions? Except na lang kung mahimo na siyang status epilepticus. Kasi ang status epilepticus class kay mga more than 5 minutes, dili pa mundang iyahang seizure. Kailangan ginanin mo siya kanang emergency drug para sa iyaha. Wala question about the generalized tonic-clonic seizure? Nasabtan? Nasabtan to? I hope nasabtan to ha. Ang sunod ana ang absence seizure or the petit mal seizure. So this one is characterized by both sudden nga onset and then mukalit kawala. Pero ang absence seizure class, dili siya dramatic compared to the first one. Ano lang ni siya, kanang mukalit lang og kawala ang consciousness sa patient. I mean, when I say consciousness, dili nang totally malipong siya ha. Pwede siya mag-blank stare lang, pwede lang siya mutanga, and then abi nimo nagtanga lang siya, pero actually nag-abnormal firing na iyahang brain. So, mawala iyang consciousness, wala na siya kabalugon sa nahitabo, basta magtanga na lang siya. Okay? Yeah, bisag asa pwede mahitabo. Ano siya ang problem with the absence seizure kasi there is sudden onset, so mukalit og tanga ang patient niya, mukalit lang pud og kawala. So kanang during that time nga nag-onset, actually wala siya kabalugon sa nahitabo. So pwede man gud siya mag-attack like nagtabok sa dalan ng person. So that is very life-threatening for him or her. Kasi, nawadan man siyang consciousness during nagtabok siya. So, wala siya kabalugon sa nahitabo ato. So, the duration is actually less than 10 seconds and ang uban, mga 45 seconds. So, kanang seconds na nawadan siyang consciousness,
Actually, daghan nagmahitabuan na. Para sa ako ang nephew. So na ako'y nephew na absent seizure. So dito jud na napansin na sa iyahang actually napansin sa iyang mama nga mukalit lang siya og tanga. Tapos seconds lang seconds mukalit lang siya og tanga. Tapos kanang pag maulian na siya sa iyang pagtanga. Wala siya kabalugon sa nahitabo before that. No na ang napansin sa iyang mother. And then dito jud nagkaroon og ang iyang mother na kailangan siya dadon sa doktor para ipa-check up katong nagdagan siya patag kay yuta, naka-semento, wala siya kalaban. Nikalit siya og kadagma. Tas pagkahuman, kay seconds lang man no, wala siya kabalong anong nadagma na siya. Pagkatong nabalik na siya sa iyang self, natingala siya anong naa siya sa mad. Actually, wala siya kabalong nga nadagma siya. Natingala na siya anong naa siya sa mad. So, gipa-check up siya and then dito, na-find out na naday siya absence seizure. So, si absence seizure mostly sa bata ni siya. Okay? Pero ang problema pag dili siya tambalan manggod, si absence seizure pwede siya mauwi into generalized tonic-clonic seizure pag dako. Manang kailangan siya tambalan. So consciousness is altered again, not necessarily nga malipong ha. Pwede nga na sa dreamy state lang siya. And ang uban jud kay dili lang taman nga murag na siya sa dreamy state, pero nay uban nga na clonic jerking sa eyelids. So ang eyelids lang ang kanang murag mag-jerking, ang uban kay naa sa extremities na ay mga postural changes ug mga automatism kalit og kanang mga automatic contract ang ilahang muscles, pero dili siya dramatic compared to the generalized tonic-clonic seizure. Okay? Questions about the absence seizure? Wala. So again, this begins in childhood or adolescence, and take note class, the attack may occur up to 100 times a day. Muna siya ang nakahadlock with the absence seizure. Kay dali ra kay siya sa 10 seconds lang, pero the attack may happen 100 times a day. Okay? Ansa kanang maglutang kag kalit? Wala siya ko ang ginaingon na unsa ba? Pag absent seizure manggod mawadan jud kag consciousness, so wala nakakabalo. Ug unsay nahitabo sa imuha kung nag jerking man ang imuhang eyelids, wa ka kabalo nga nag-ingato di ay. Pero pag kanang nagtanga lang ka pero actually okay pa ka, may tanga lang jud ka. Wala, nagtanga lang jud ka, nakaka ginaisip siguro. Ana, sa yung ginamin Jai. Kanang common man gud siya kanang mahitabo sa kuha ma'am, kanang makalit na lang ko og lutang tapos dili na ko makontrol ma'am akong ginalantaw pero ako ginaisip. Tapos after kay matingala ko nganong nagtanga ko. Kani ana good ma'am. Abi na ko normal lang ba siya ma'am? Di siya normal. Kasi Unsa kay Sir Binuya? Dili ko sure sa imuhang ha. Basig daghan lang ka ginaisip, so mukalit lang ka og tanga. Pero naman jud tay mga times nga mukalit lang tag tanga, di ba? So, kailangan lang jud nimo mag-stop kay basig loaded na kaayo ang imuhang brain, pero it doesn't mean nga naga-seizure ka. Yeah, that is normal. Pero kung parehas na sa ingani sa absence seizure ang imuhang na experience, kailangan nimo pa-check up kay basig na kay absence seizure. Okay? So you check yourself kung nabay mga ingani na mga signs and symptoms. Basta pag absence seizure ha kay wala jud ang consciousness. So dili aware ang person nga nagtanga na di ay siya. Okay? Di siya aware. Ha? Sa Daisy Jai. Nagtanga na lang siya. Actually, mao na siya sa ako ang nephew. Dito na siya nag-start na napansin sa ako ang pinsan. Kay kanang
kanang istoryahon niya ang anak abi niya kanang naminaw pa pero wala na di ay naga dysfunction na day ang brain nagatanaw pa sa iyaha nagatanaw ka dili ba ya malipong ang person nga naay absent seizure nagatanaw pa sa iyaha nagatanaw sa abi niya naminaw sa iyaha pero wala di ay nag-seizure na day ito ang brain so matingala siya nga nagtanga man niya pagkahuman kay walay nakuha sa iyahang giingon syempre walay nakuha kay na alter man ang consciousness ato. Dito to siya nag-start na napansin na sa ako ang pinsan nga na something May wrong. experience ba yan ako na, ma'am? Kanang istoryahon ko nila tapos ang buhabi daw nila nagapaminaw ko tapos after ato murag mag-oo na lang ko, ma'am, pero wala ko nakasabot kung sa giingon sa ako. Pero nagalantaw ko sa iyaha. Ako Pero mata during daw. that time nga nagalantaw ka sa iya, are you conscious or wala na jud ka, murag nawala ka sa world? Ma-remember lang ako, ma'am, kung kuhiton ako, ma'am, na wala daw ako nagapaminaw ba daw ko or dili. Yeah, actually ako ang nephew ato sa una kay ginakuhit siya sa akong pinsan. Uy, anaon siya kay di naman siya motubag. Di na siya motubag pero mura siya nagapaminaw kay nagatanaw man siya sa iyahang mama. Mo na siya ang kanang napansin ha. I don't know with you, I cannot conclude kay wa ko kita sa imuha ug naon sa kadjay pero mao to siya ang kanang na experience a person nga naay absent seizure. Pero actually my nephew is okay now. Ano to siya, bright to siya ako ang pag-umangkon. Actually, ano ganito siya, accelerated. So, bata siya sa iyahang batch. Kaya lang nagkaroon siya og absent seizure and tungod sa iyahang tambal, dili tungod sa iyahang seizure ha, pero tungod sa iyahang tambal, nag-slow down ang iyahang cognitive function. Mo to nga wala na siya though okay siya okay pa siya pero wala na siya dili na siya ing ato mag-excel when it comes to academics dili na kayo siya memorize niya bawal siya ma-stress kasi pag ma-stress siya nagabalik ang iyang absent seizure mag-abnormal firing ang iyang brain. Okay. So, ang mga causes ani daghan ng causes. Katong mga causes na gi-mention ako agay na, pwede to siya mahimong cause nganong mag-absent seizure. Pwede hereditary, pwede gene defects, pwede infection, pwede head injury, pwede po siya neoplasm, daghan ng klaseng reason nganong magingani. Na natay atypical absent seizures class, this time pag atypical dili ni siya matablan sa therapy and since bata pa niya siya magsugod, pwede mahimong mentally retarded ang bata ani. So aside sa magtanga siya, wadan siya consciousness, there will be postural changes sa person. Okay? And then, mo niya akong ginaingon sa inyo na myoclonic jerking. This is short episode sa muscle contractions na ulit-ulit for several minutes. And one example of a myoclonic jerking is the hiccups, ang sudok. Saan tawag ninyo na? Ang sudok. There is, during ginahiccups ka class, there is kanang recurrent na muscular contraction. Pero it's not life-threatening. Dili siya, this does not require kanang medical attention compared to other types of seizure. So this is just because of the imbalance of the gas sa lawas. And then another example of a myoclonic jerking is kanang either pag-start nimo og sleep or kanang during sleep or after wakening na mukalit og jerk ang imuhang tiil, imuhang kamot, niya feeling nimo nahulog na ka. That's an example of a myoclonic jerking. Nag-abnormal firing gihapon ang imuhang brain pero it does not require also kanang medical attention. That's normal. So moagi jud tag abnormal firing sa atong brain once in our lifetime. So kinsa man wala nakaagig hiccups diri ug wala nakaagian ng kanang start sleep man ang ilang tawag kanang padung nakamatulog niya. Kalit og jerk ang imuhang tiil or ang imuhang kamot na feeling nimo mahulog na ka. So kitang tanan naka-experience ana. So kitang tanan class naka-experience og seizure once sa atuang lifetime.
time. Okay? Next, we have the atonic seizure. Ang atonic seizure, tonic manggod is kanang there will be muscular contraction. So pag maingon kag atonic, means no. So walay muscle jerking, walay muscle contraction, pero mawad-an og kusog ang muscle. So kani siya nga type sa seizure kanang mawad-an lang kalit og postural tone ang tao wherein pag nakatindog siya niya, nag-abnormal firing ihang brain, unya atonic seizure ang gawas, papalit lang siya katumba. Pero walay mga muscular movement. Or kung nagpungko man siya, mukalit lang siya og kanang ang iyang head, ang iyang torso ha mag-drop forward. Mawadan og kusog ang iyang muscle, walay muscular contraction. And para sa mga bata na ay epileptic syndrome, this one is an epileptic syndrome, not a seizure type, the infantile spasm, nga magkaroon sila convulsion. So naay kanang myoclonic jerking sa body with either sudden flexion or extension of the body limb. So sa baby ni siya class, and pag dili man gud ni siya matambalan, pwede siya mauwi into mental retardation. Okay, so epileptic syndrome siya kay magsige man siya og ulit-ulit. Kanang ang seizure man gud ka isa ana, and naay reason nga nung naga-seizure sila. Sa infantile spasm, sige ulit-ulit ang ilahang mga muscle jerking sa lawas or ang ilahang convulsion. Though, ang sa infantile spasm, kanang known ang causes. Pwede infection, pag ang bata nag-infection, taas kaayo ang lagnat, mag-convulsion, pwede mag-infantile spasm. And then kernicterus, it's bilirubin in the brain. So supposedly bilirubin is sa ato ang liver. Musaka siya sa brain, it can cause convulsion or epileptic syndrome sa bata, or hypoglycemia, pag kulang na og sugar ang brain, and tuberous sclerosis. Pag tuberous sclerosis plus, it's the formation of a non-cancerous or benign tumor sa ato ang mga organs. So pwede siya sa brain. So kung sa brain siya nag-grow, then pwede siya mag-cause og recurrent na convulsion. Okay? Or infantile spasm. So ang atong problema karon is ang status epilepticus, wherein 2 or more seizures occur without recovery of full consciousness. So magtuloy-tuloy ang seizure class sa patient na to ani, nga more than 5 minutes na wala pa siya ni undang. Lisod na siya. Ang tawagan na status epilepticus. Kay wala na nag-recover ang iyang brain from the abnormal firing. So ang iyang body wala na sad nag-recover mo na ang status epilepticus. So this is life-threatening, so kailangan pag-ingani class medication na dayon. And ang medication na ginahatag nato ani is the benzodiazepines. So example sa benzodiazepines kanang diazepam, midazolam. Si Ma'am Cherry ang mag-discuss sa inyo ha. And then ihangyo siya nga next week lang siya mag-discuss. Kaya mag-study pa daw siya. Okay rin wala problema as long as ma-deliver nimo sa ilaha ang kani benzodiazepines. Pwede po siya, aside sa benzodiazepines, pwede siya hatagan po og mga slower acting drugs like phenytoin. Okay? So mo ni siya ang mga different types of seizures and epilepsy nga naata. Ang next class kay mga drugs. Pero so again, action potential is the other name for the nerve impulse, wherein yung ating neuron magpa-fire sila depende on the movement of our ions, especially the sodium and the potassium. So always remember class, the mag-piso-ka, magnesium, potassium in, and then sodium, calcium out. So ang class, ang membrane sa ato ang neuron is said to be resting. Wala siya naga-fire of impulse. If it's more negative on the inside, meaning mas daghan og potassium sa sulod, kasi potassium should be found inside, remember magpiso ka, and more sodium sa gawa. So more negative ang sa sulod, more positive ang sa
gawa. So again, if it's on the resting state, the inside is -70. So lesser ang iyahang charge. Millivolts na ha, millivolts. Now, due to stimulus, so kanang mga stimulus mo na siya ang mga causes nga nung mag-fire ang ato ang neurons. Magkaroon na siya og movement of the ion. The channels may be opened. So, ang mga sodium channels, potassium channels, pwede sila mag-open class, leading to, for example, pag namag-stimulus, ang pinakauna mag-open si sodium. So pag mag-open ang sodium channel, remember si sodium nasa gawas. So pag open ana, musulod siya. And remember that sodium channel is positively charged. So pag musulod siya inside the cell, ang inside the cell will become more positive. Mo na kung nakita ninyo sa ato ang what do you call that? Katong mga waves, pasaka siya. So pasaka siya. Pag makakita ganung wave na pasaka, it means the inside of the cell becomes more positive. That may be due to the increase of the sodium inside the cell. Okay? And then, kapag ma-reach manggod niya ang peak sa iyang wave, mga naa sa positive 30 millivolts, automatic mag-close lang na ang sodium channel. And by that time, pag mag-close siya, potassium channels will be open. And katong mga potassium nga naa sa sulod will go out of the cell. Syempre, mabawasan ang pagka-positive sa inside sa cell. Moto nga, after niya mag-peak, munaog lang po siya. The problem with the sodium channel, slow siya mag-open, slow po siya mag-close. Muna nga, muabot ang point nga mag-hyperpolarization siya. Repolarization kung pababa na ang ang action potential kay nagagawas na si potassium. Mahimo siya hyperpolarized kapag mas baba pag yun siya sa starting point or sa resting point. So mubaba siya dito kasi dugay mag-close si potassium. So mahimog more negative pag yun ang inside sa cell. Pero actually din mo sulod ang action ni sodium-potassium pump nga mag-exchange siya og sodium ug potassium para mobalik sa resting phase or resting state ang atoang action potential. So that's how our neurons fire. That's how it produce impulse para ang kanang message mag-travel from the neurons hangtod sa nerve endings. Now karon sa seizure class, the neurons are very active. Ang pag-fire niya og impulse is paspas kaayo, so abnormal na siya. Mauna nga ang delivery sa message padulong sa different parts of the body is abnormal sad. Mauna nga ang muscle contraction mahimong abnormal, mauna na ay mga muscle jerking and all the other signs and symptoms of the seizure. So mauna ang mahitabo sa condition na ay abnormal firing. So I'll be sending again the link for our video so that those na may problem with your internet connection can rewatch it. Okay? So katong mga wala diri, kindly send them the links also para ma-review ninyo ha, kasi most of our drugs na ginagamit for seizure, ang ilahang mechanism of action is on the action potential. Okay? Questions? Yeah, I'll be uploading the recordings later. Mag-convert lang ni siya after our class. So before na ko siya ma-upload. Questions, class? Wala. Sige. Ay, wait. So, dito nag-end sa status epilepticus. So, take note of the following possible mechanisms of actions of our anti-seizure drugs. So, the first one we have there,
enhancement of GABAergic transmission. So remember class na the problem with our seizure is very active ang brain. Very active atong mga neurons when it comes to firing or releasing impulses. So please take note na si GABA or gamma aminobutyric acid is an inhibitory neurotransmitter. So unsay meaning ng inhibitory? Pag daghan ka og GABA class, it will inhibit the function of our neurons. It will inhibit the action potential or the firing of the neurons. So therefore, the first one, we have a lot of drugs na anti-seizure drugs nga ang iyang activity is more on the enhancement of the GABA. And then second one, pwede din na i-decrease ang function sa uban nga excitatory neurotransmitters just like the glutamate. Kasi remember, glutamate can be a stimulus. Pag daghan ka og glutamate, it is an excitatory neurotransmitter. It will get our neurons excited. So magsige na siya og fire og impulses and pwede siya mag-lead into seizure. So kung na-seizure ang person, you can decrease the function of that neurotransmitter para dili siya magsige og fire. And then the last one katong akong gipakita sa inyo sa action potential, it involves ions or mga electrolytes. So there are a lot of drugs for seizure na naga-modify og ionic conductances para dili ang frequency sa firing sa ato ang neurons dili kaayo paspas dili siya abnormal. So sa tanan natong i-discuss na anti-seizure drugs, dinhi lang na maglibot-libot ang ilahang mechanism of action. So atoa silang i-classify class kasi ang atong mga anti-seizure drugs dili sila anti-seizure for all types of seizure, ha? They are specific na ay mga anti-seizure drugs nga dili pwede gamiton sa uban types of seizure kay maka-trigger noon sila. So as a pharmacist, you have to know unsa ang para sa partial, unsa ang para sa generalized na seizure or unsa ang pwede sa both. Okay? So let's talk about the drugs. First, the drugs used in partial and generalized tonic-clonic seizure. So partial ha kung there is localized onset sa abnormal firing sa brain, and ang generalized tonic-clonic is the most dramatic one na siya tonic na phase katong manggahi ang patient, and then ang clonic na phase katong muscle jerking na or katong dancing na phase sa seizure. So our oldest non-sedative anti-seizure drug is the phenytoin. Siya jud ang pinakauna na non-sedative kasi daghan taog napagyud tay oldest pagyud na drug for seizure, but our problem with them is sedative sila. So pag ihatag nato sila sa atong patient, sige na lagkatulog ang ato ang patient. That's why first drug na na-discover nga pwede siya sa seizure, effective siya, pero ang advantage niya dili makatulog atong patient. It's the phenytoin. Okay? Old name for phenytoin is diphenylhydantoin. The most common brand in the market for phenytoin is Dilantin. Okay? And then naputay another drug sa market which is a prodrug. We call it fosphenytoin. But inside the body, it will be metabolized to phenytoin gihapon. So the active component here or the active metabolite here is still phenytoin. Though sa market class kung phenytoin naani siya oral na dosage form na pud siya injectable. Pero si fosphenytoin is administered parenterally. Okay? So what's the mechanism of action? Paano naging tambal si phenytoin sa seizure? It's actually
daghan siyang mechanism of action. The first one here is on the modification of our ions para um, maano na to, ma-inhibit na to ang pag-grabe nga firing or grabe nga action potential. So pwede si phenytoin mag-alter og sodium, potassium, and even calcium conductance. Again, to block the sustain. Pag mo kag-sustain, tuloy-tuloy na firing sa action potential. And it can also alter the concentration of our amino acids like glutamate. Remember, glutamate is an excitatory neurotransmitter, and it can also decrease neurotransmitters like norepinephrine and acetylcholine, which are also considered excitatory, and pwede niya ma-increase ang inhibitory neurotransmitter called GABA. Okay, so all in all, if you alter sodium, potassium, and calcium conductance in the body, it can block the firing of the neuron. And if you alter also the excitatory, ibaba nimo ang mga excitatory neurotransmitter, that's the same thing. It can block the repetitive firing of the action potential. And also, pag i-increase nimo si GABA, which is an inhibitory neurotransmitter. So aside from that, since during the discussion sa action potential, we cannot see calcium there. So, pero nga nung naa si calcium din remember class, na ang ending sa neurons kay, di ba, atong mga nerve terminals. And sa nerve terminals, dinha class makita or na-store atong mga neurotransmitters. And if balikan nato atong discussion sa even sa norepinephrine or sa acetylcholine lang, if you can still remember, ma-release na sila ng mga neurotransmitters pag naay calcium influx. So dito karon mo sulod ang action ni calcium. So si phenytoin, pwede niya i-inhibit ang calcium influx, leading to the decrease in the release of neurotransmitters like what do you call that? Norepinephrine and acetylcholine. Okay? And pero aside sa norepinephrine and acetylcholine, can also inhibit the release of glutamate. Pero ang GABA kasi baliktad siya. Mas ma-release noon siya. And pag ma-release siya, mudaghan ang concentration, makatake siya action when it comes to pag-inhibit sa neurotransmission. So para ma-explain lang kay kagaina sa mga videos, wala man dito na discuss ang action ni calcium. Si calcium naa sa nerve terminals, ang iyahang action is more on the release of the neurotransmitters. Now take note class that phenytoin has a low therapeutic index. Diba remember, pag mayroon kag low therapeutic index, ang iyahang effective dose o ang iyahang toxic dose, gamay lang ang gap. So, gamay nga increase sa effective dose, pwede na nino ma-reach ang toxic dose. Meaning, phenytoin is considered a toxic drug. So, kailangan siya i-monitor. Dili siya parehas sa paracetamol na considered siya nga safe. Kay layo pa ang gap between the effective dose and the toxic dose. So, the therapeutic plasma level of our phenytoin is between 10 to 20 micrograms per ml. I think it's already time. I will, class, kasi dirita magdugay sa kay phenytoin. Medyo taas-taas ang iyang discussion. Kay daghan siya drug interactions, daghan po siya adverse effects. I-review na ko ni siya next meeting, ang action ni phenytoin. And then we will continue with the drug interactions, mga laboratory testings, and ang taas kaayo nga listahan na sa toxicity ni phenytoin. Though, ginagamit pa gyud gihapon ni siya kasi this is a very effective drug when it comes to seizure and epilepsy. So next meeting nato na siya ipadayon. Do you have questions, class?
Questions? Wala? Sige.